Ayan po at papunta na kami ng Fidgets. Bagong ligo. Yan. At may dala kaming gamit para kung kaya niya. Kung kaya niyang bumiyay papunta kami Cavite kasi yung biyanan ko nag-aalala. Huwag araw kasi magbaha. Tama nga naman. Kapag kaya niyang bumiyay kasi masakit daw yung pagtanggal niyan. Diretso kami dun sa Cavite kasi safe na safe doon. At si Bayaw sabay na rin sa amin kasi ibubuk niya kami. Tapos papasok na rin siya ng trabaho. Ayan, abang-abang na lang kung ano naman yung update natin papunta ng PGH at kung kailan babalik. Right? Time check 10:53. Yan, maaga kami para kung ano, maaga rin sa pwela kung may mga kasabay. Let's go! Naglakad na ako papuntang Hampstead. Si Mrs. inangkas ni Bayaw. Ayun na. Uy, umalis kayo. Sige, bababa din mo kami. Hindi ka binigyan mo yan? Dumaan na. Doon sila dumiretso. Ito yung Hampstead. Yan o. Hampstead Subdivision. Handa kami ng Grab. Condominium. Stick up. Current location. Tondo sa'yo. Ayan na yung ano, yung Grab na binoking ni Bayaw. Ito na. Yun, salamat po Kuya Born sa ano, sa pang Grab namin. No, salamat no. Tara. Wala na kami. Nandito na kami. Kay Adrian pa na ba? Oo. Na ba? Sino na po seatbelt sir? Seatbelt tayo. Hindi naman siguro traffic, no? Hindi naman masyado sir. May pansukli ka. Magkano? 500 to. Check ko na lang mamaya. Oo. Papunta na kaming PGH. Ano?
Pure gold Kalintong. Ang traffic. Kapag nag-grab ka ng yung mga dating fidgets hanggang Cavite, Tansa, saan kaya ang booking? Mga libo siguro, no? Doon ba ang ruta niyo mamaya? Namaya. Pag-iisipan ko pa lang. Malaki lang rin yung lahi. Puro pinak. Pagka medyo dulo yun sa mga mabadalon libo. Depende ba sir pagka rush hour. Oo. Pero pagka di rush hour, medyo mura na. Medyo mura. Traffic, no? Bawal ka siyang matagtag. Yung mga kabayo sa mga six-seaters, hindi mo lang siya. Kasi pag mga sedan, matagtag talaga. Kaya pag book mo mamaya sa ano yung naging six-seaters na lang. Oo. Masakit pa sa balang Santana Hospital. Yan pinanganak yung anak namin, no? Santana Hospital. Traffic na. 11:40.
Sige, ingat. Ayun, 280 yung bayad. Ginawa natin ano, ginawa natin ng 300 kasi traffic. Nung nakaraan, binayad namin nung nakaraan ay 248, ginawa ka naman ano, 250. Ayan. Ano, kain muna tayo? Kasi inom ka ng gamot eh. Ipapasok mo. O sige. Dito na po kami sa PGH. Dito na kami. Yan, dito na kami sa ano, sa taas. Biscuit muna. 12:45 bali, alauna pa raw yung ano, yung check up. Pero napasa na namin yung card. Biscuit. Lumabas muna ako kanina kasi bumili ko ng tubig. Biscuit. Hindi ka pa gutom? Dandan lang. Lahat pala yung binili ko pita, no? Malambot. Ano po, alas 10 na. 218, wala pa rin, di pa natatawag. Nagantay ko lang kami. At lumabas ako. Bumili ng pagkain. Gusto niya saging. Saging. Ano pong mga kaparisong bali, ano? Bali 4:06 na. At di pa kami tinatawag. Pero 6 na. Di ko alam kung anong oras kami tatawagin, papasukin. Yun. At kasabay din namin na chinik up yung ano, katabi namin na inoperahan din. Katabi namin din sa ward. Nandito lang. At maaga silang pumunta sa alas 7 ron, nandito na sila eh. Alas 7. Kami kasi, sabi kasi ng doktor, alauna. Kaya pumunta kami dito, ano, alas 12. Alas 12 kami nakarating. Pero malas kami dun sa Santa Misa, 11 ata, 11. Yun. Pero na-traffic kami. Dami palang i-check up din. Kasi susunod na pala check up, aagahan na namin. Ayan po, hanggang dito ng vlog natin. Maraming salamat. Thank you po sa mga sumusubaybay at tumutulong sa amin. Ayun, follow-up check up. Unang follow-up check up. At sana ingat tayo. Ingatan tayo ng Panginoon. Sana hindi malakas yung bagyo. Ingat lahat. Kasi napakalaki ng bagyo. Ayun po, bye-bye.